Guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ben Mary. Today's videos guys is all about tutorial tayo. So ang tuturo ko po sa inyo ngayon is all about kung paano tayo maglagay ng end screen sa ating video using YouTube Studio. Bali nga pala guys, may ginawa na rin ako na video about sa paglalagay ng end screen. Subalit ang ginamit ko doon ay yung Creator Studio Classic. So, ito ngayon guys, ang ituturo ko sa inyo, yung pinaka-easiest way gamit ang YouTube Studio. So, let's get started. So, first, punta tayo sa ating Chrome application. So, once na meron na kayong Chrome apps, so click natin siya. Then, yun yung makikita natin sa ating screen. Then, ito yung dito sa search or type web address. Ito-type natin yung 3 W. Yan, nag-appear na siya. Or www.youtube.com. Then, enter natin siya. After that, yan ang makikita natin guys. So, kailangan naka-desktop site mode siya. So, meron 3 dots sa right upper corner. So, i-click natin siya. Then, after dyan, makikita natin to. Hanapin natin yung desktop site mode. Click natin siya. Then, after na-click natin siya, nakita nyo guys yung ating profile. Click natin siya. Then, hanapin natin yung YouTube Studio. Click natin siya. Ito na guys yung mag-a-appear. I-zoom natin. Ito na yung mag-a-appear sa YouTube Studio. So, hanapin natin guys yung video manager. So, ito yung profile natin. Yung sunod is dashboard. Next to dashboard, i-click natin siya. Ito. Yung pangalawa, yan yung mga videos guys. Then, yan, lahat ng videos na in-upload natin, lahat mag-a-appear dyan. So, ang gagawin natin is i-click natin yung ating video. Click natin guys tong video. Then, punta tayo sa my right side ng ating video. Dito sa my right side, may makikita tayo na public, end screen, then card. I-click nyo yung end screen. So, since na meron na tayong nailagay, pwede natin siyang i-delete yung mga dati nang nakalagay dyan. Click lang natin yung trash dyan. Yan, mawawala na siya. Then, kung gusto nyo siyang automatic na mag-a-appear sa ating video, kung tinatamad na kayo or nagmamadali, so, pwede naman siyang i-click lang natin ito. Ayan siya guys. Yan. Then, punta tayo sa my choose specific video. Then, mamili na kayo kung anong gusto nyong ilagay sa element. Then, click natin yung video. Then, choose specific video ang click natin. Ayan na siya guys. Nag-appear. Yan na, kompleto na siya. Kung gusto nyo, 3 lang. Or yan, 4.
Lagyan natin siya ng 4. Ito. Or kung 3 na lang, i-click lang natin to. Then trash. Ayan siya guys. Ayan, tapos na yan siya guys. So then after that, nakikita nyo yung discard changes. Then save natin. So ganun lang po kadali paglalagay ng end screen sa ating video using YouTube Studio. So, sana po may natutunan po kayo sa araw nito. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell para po ma-update po kayo sa aking video na i-upload. Bye guys! See you on my next vlog!